Yan o, may balon naman dito bago. Ito baka nga may isda to rin o. Ito yung mga sinaunang Yan, sinaunang paliguan. Hindi na gaano ginagamit to. minsan lang. Maliligo lang ano, paglaba. Laba. Ganun. Pag inom hindi na. Hindi na maayos eh. Doon yung inuman. Yan. Ayan no, ibibidyo tayo rito. Ayan. Kanta na kanila. Oh. Kaya natin itong mga nakabalot dito halaman. Ayan. Kakao to ano? Ay hindi. Lansonis ano, ang kawin na to. Ang dami lang sonis din. Ito lansonis, ito kakao. Itong mahaba. Ito lansonis, yan. Ayan, kakao yan ano. Oo. Kokwa. Yung sabi ko sa yung galyang, yung Palawan. Ayan, may bahay pa rin dito kahit sa gubat. What's up mga kapanot? Magandang hapon at mainit na tanghali sa inyong lahat. Okay, bago tayo mag-vlog, ay pasalamat tayo kay Papagad na binigyan tayo ng lakas at biyaya sa araw na to. Okay, let's go. Papunta tayo para manguha ng papaya. Oh, yan o. Ay magdadala ng maglilipat ng rabbit dahil doon gagawin sa kanilang handaan sa Lunes. Yan, kailangan na itabi muna. Okay. Yan. Saka ngayon ay pupunta kami ng pagkatapos ito. Mangunguha tayo ng ano? Papaya. Okay. Yun. Ano naman ulit tayo. Kanina dito kami dumaan. Yan. Ito yung mga hayop ni Tisoy at saka ni Boboy dito nakalagak sa lumang bahay nila. Yan. Ito yung dala ko galing Malabon. Yan. Sisil. Yan o. Ibubukod nila. Yung alsata sila, maliligo. Sama ka? Ayan. Nakarating lang ng anak ko ngayon eh. Ayan. Oh, di ba malamig pa rito eh. Oh. Presko rito eh. Ayan. Nakakabit siya ng ano. Parang PLDT ba yun? Parang internet. Oh yeah. Dito na kami ngayon papuntang... Saan tayo papunta? Anong lugar to? Iba. Okay, barangay Iba. Sitio Iba pa lang. Okay, sorry. Barangay Sitio Iba. Barangay Santo Domingo. Okay. Ayan, no? Talagang puro pili rito yung halos sanap buhay nila. Capital ang kanilang source of income ay pili. Dito. Ayan, no? At halos puno rito pili. Nyug pili lang. Nyug pili. Yun ang kabuhayan rito. Ayan. Oy, shout out kayo dyan. O, time check pa tayo. 1:30 po ng tanghapon. PM, 1:30 PM. Yan. Ay, sa Sitio Iba. Katanghalian. Tapat. Yun. Tayo rito. Pababa tayo, pababa. Ayan. Okay. Ganda ng ating adventure. Tanghaling tapat. Punta kami ngayon. Sitio Iba. Ayan, si Nanay. Shout out po, Nay. Nainitan tayo dyan. Shout out kayo dyan. Hello, Aso. Magandang hapon, Aso.
Yes. Ano, pababa na tayo. Pababa ng pababa. Yan. Wow. Tayo sa gubat o gubat. Yan. Dyan. Ay, masarap na maligo dyan. Oh, yun pala, no? Yes, shout out kayo dyan. Yun pala, yung ano, parang ano. Bigyan mo tong mataba mo. Yan, okay. Ako ang papayas para sa Sara. Ito bahay nyo? Ayun, bahay pala, oh. Oh. Ganda ng lugar, oh. Abo mo magpa-video? Ayaw mo pa shoutout mo, baka may shoutout ka pa sa ibang bansa. Shoutout mo si Ante. Nasa Oh. Ayan, oh. Makukuha kami ng papaya. Bablog ka, kuya. Yes. Paki-subscribe naman ako. Anong mo, Kafa North Vlog sa YouTube. CPNORTH Vlog. Kafa North Vlog. Ayan po si ma'am. Shout out, ma'am. Shout out. Baka may shout out kayo, ma'am. Shout out sa mga taga, friends, Australia. Ayan, shout out po sa mga taga-Australia. Mariam. Ayan. Ilaw pa rin, salun mo na lang. Salun mo na lang. Yun. Ganda rito. Itong bahay nila, no? Ganda. Ganda ng bahay. Akala mo walang bahay ganito dito sa gubat, oh. Gubat na ito. Oh. Ayan, no? Ibibidyo tayo rito. Ayan. Kanta na kanila, oh. Kaya natin itong mga nakabalot dito halaman. Ayan. Kakao to, ano? Ay, hindi. Lansonis, ano? Ang kahoy na to. Ang dami lang sonis yun. Ito, lansonis. Ito, kakao. Itong mahaba. Ito, lansonis. Yan. Ayan, kakao yan, ano? Oo. Kokwa. Yung sinasabi ko sa yung galyang, yung Palawan. Oo. Yun. Yung mga green. Palawan, no? Sinasaing yan sa, ano, sa amin, ha? Yan. Yan pala yan, no? Yun. Dito. Wala yung kanilang balon. Ayan, no? Nakita kaya? Yan ang kanilang balon dito. Yan yung kanilang, tamo, di, ano to, di bomba. Di Korea compressor yung kanila. Balon. Hindi natutuyo yan. Galing sa ano yan? Tubig na yan? Bukal talaga yun. Bukal yan? Oh. Ito yung ano. Kailang kagubatan. Pala sa likod, puro gabi. Yan, ang gabi. Sarap yan. Yan ang sarap na ano. Yes. Ang sarap ng mga tanawin dito. O kaya nakakawala ng stress. Ito. Ayan, ang problema ito, may helicopter ditong ano, lumanding, oh. Ayan. Ganda ng tanawin dito. Ayan, no? Ano yan? Kapatid mo yung ano? Alin po? Kapatid mo yun? Diyan? Asawa ng pinsan ko. Asawa ng pinsan mo. Ay naman ko pinom mo.
Thank you. Uy, napasad ako. Ayan. Talagang gandang tanawin itong lugar nila. Talagang dito pa rin kahit sa bundok na. Makarang bundok na to. Halaman pa rin yung kailang pinaka-bakod. Ayan halaman yan. Hanggat doon. Naman ito magandang halaman to. Ayan diba? Ang gabing puti. Ayan. Okay. Wow. Ganda. Okay dito, may saging dito. Okay, yung aking vlog, wala nang edit, diretso to. Pasok agad, wala nang putol-putol. Dahil ang dami nating ibablog dito sa lugar na to. Ang daming magandang tanawin. O, tayo saging, ang hapon ng saging, Uy, saging hinog na, Wow. Talagang, kumakain yan, ibon na lang, Ibon na. Oo, ayan, Tama naman dito yung saging sa kirap, nababayaan na lang, Talagang ibang klase ito. Ganda rito kasi magano silang tanim para sa mga ibon. Yan. Yan. Diba pili ulit yan, pili? Ayan, puno ng pili na naman. Ito. Talaga ito, bundok na talaga to. Malamang dito ata kami nanguha ng noon. Malamang dyan. Yung manguha ng papaya. Hindi na ng aking pamangkin, Ang gagawin sa papaya na yan, pang Atsara. Yun. Walang kami ng papaya para pang atsara. Yun. Okay. Ay, silipin ko nga yung swimming pool nila. Nawala na naglalaba. Akala ko andyan pala. Ay, pasilip lang ha. Shoutout to lang sa inyo dyan. Ayan, marang may swimming pool sila Oh, wow, ang ganda nga. Mababaw ngayon, mababaw Tubig yun. Dapat yan lagyan ng tilapia Paliguan yan. Paliguan ba yan? Paliguan ng mga bata. Parang Oo, gandang tilapia. Okay, ginawa ito. Ano na paggawa? Sino paggawa ito? Barangay. Paggawa niya barangay. Yung retired na general Ay, nga sana. Hindi mo ganda. army. Si General Villosa, kamag-anak ko namin. Ang ganda ng pagkagawa. Napupuno yan dyan. Dati. Ngayon, hindi na. Hindi na. Dati hanggang dito yun. Binawasan na. Tubig. Mahina na kasi puro na butas. Oo, mga sigilid dyan, kailangan yun. Ganda nagkagawa kasi pulo. Kala mababaw na. Kaming tubig dito. Kaya ng kalikasan na napakaganda. Okay. Tayo dito sa Bulangkod may tubig. Ito dito yung tubig nila. Ayan. Iniikot tayo. Ito, syota pala ito ng kapatid niya Irene. Singka, ito, boyfriend. Yan, tinutur tayo dito sa kanyang asyenda or farm. Asyenda ba o farm? Yan. Ayan, mga parang dito nga kami nung araw nangunguha ng yung tangoy, di ba? Nangunguha kami ng tatay mo nung araw dito. Oo, ang tangoy nga yan. Tawagin dito sa tangoy daw. Ayan. Ayan, yan masarap pang Saka natin manguha dyan. Pag malapit na kami umuwi. Sabado ata kami umuwi. Ayan. Ayan, Wala rito mga hipon. Meron yan. Nakita ko ng isang nag-vlog. Pero isang mga halaman lang. Pinang niya yung pinipigaan sa yung hipon. Ang dito, yung maliliit na isla na Ayan. Ayan, Tama nga, dito kami tapos Sa Virgin, ayun.
Sino? Siya Virgilin. Ay, ano yun? Siya Virgilin, yung nag-ano sa simbahan. Saan? Nag-ano ng luma. Talaga pagdating ng alas 7 rito, tulog ng tao, no? Kaya ka, pag umuwi ka na, hindi ka na uuwi, pabalik doon. Mga 10, ganun. Ayun. Kaya pag umuwi ka na, Ito po kayo. Ha? Tubig. Yung tubig pa dun. saan? Yan, ang ganda ng tubig dito sa kanila, oh. Hindi pa pala yan, ito nung araw, hindi. Talagang ganito lang yun. Talagang hindi siya ginawang pala yan. Taniman lang ng mga gabi. Gabi. Kangkong. Ayan. Ayan. Ang tanim na gabi rito. Dapat yan gagawin mong ano, gagawin mong palisdaan, hukayin mo yan. Fish pan. Oo, pispan. Gawin mo ng tilapia, paikutan mo ng ano. Ayan, ang ganda ng lugar dito. Ayan. Tinutara ko rito ng aking mga pamangkin. Ano? Ayan. Op! Kita naman ako. Ayan. Para. Wow. Galing. Ang hirap pag wala ka pang gamit. Maganda talaga yung ano, GoPro. Puro baliktaran lang yun. Yun. Okay. Ito naman yung nilang ano. Nainuman din yan. Pwede pagka umaga. Madaling araw. Ayan o, may balon naman dito bago. Ito baka nga may isda to rin. Oh. Ito yung mga sinauna. Ayan, sila unang paliguan. Hindi na gaano ginagamit to. Minsan lang. Maliligo lang ano, paglaba. Daba. Ganun. Pag inom hindi na. Hindi na maayos eh. Doon yung inuman yun. Ayan, may bahay pa rin dito kahit sa gubat to. Ito ang pinakasentro ng Sitio Iba. Itong Ito iba. tubig. Ito. Ito kanaunahan talaga. Oo, kasi may malaking kamyas dyan. Ah, Kasi yung kamyas sa Bicol, iba. iba. Yung iba na yan. Pag mayroon daw ganyan, matubig doon lugar. Meron pa isang kahoy eh. Iba. Barangay Iba tao, Sitio Iba. Tama. Sa amin iba, ganun din, iba sa Leyte. Yun. Ikop. Tira. Puti na gano'ng masakit yung pa ako. Okay guys, balik na tayo sa kampo. Yan. Kita mo, halaman pa rin dito. Gubat na, pero halaman pa rin. Ganda ng ano. Ganda ng halaman dito. Yan. Puro pula yung... Ang mahal sa ano yan? Sa araw ng patay, yung pang-ano na panghalo ko sa ano yun eh. Sa pang-arrange eh. Yan Panghalo sa pag niluluto ng bigas, pandan. Ganyan. Meron na kami sa bahay yan. Pantanim eh. Ano? Puro halaman. Ano? Ayan guys. Ang gandang tanawin. Napakagandang lugar nila. Di pa polluted. Wala akong nakikitang basura dito. Ang basura dito, ano lang? Mga dahon. Wala akong makikitang plastic. Ayan, oh. Ang sarap tumira dito ganito. Pag medyo ano ka na, may edad ka na. Sa mga bata, ayaw tumira ng ganito, riba? Gusto, doon sa ano eh. Makatulad sa amin, may edad na. Yan, masarap matulog ng walang maingay. Dito, medyo ang maingay dito, manok lang. Kaluskos ng mga ibon, kuliglig. Yan, Ito yung sasabing Palawan, yan. Yan. Palawan din sa amin yan.
Yung ilalim ng Ang ano yan, galyang. galyang, oh. Galyang din sa amin. Yung ayan ang sinasayang. Iba, Makati yan eh. Oo. Hindi. Yun. Pwede pang tan eh. Pangontra sa baha. Ano? So, pagkat naman kayo, pagkat, oh. Pagkat, pabalik na kami. Sa batuhan. Ang asin din. May tuko, may tuko. Yes, pinapasyal ko lang kayo ha. Para rin kayo masyal pag napanood yung video ko. Para kayong umuwi ng inyong probinsya. Makikita mo yung mga kahoy, talaga pamprobinsya, ayan, mga bakod. Tama mo, bakod nila, oh. Diba? Kita nyo? Ayan, oh. Ang bakod dito, halaman. Sarap. Ayan. Okay. Ayan, ho. Paikot yan. Tapos saging. Ayan, mayaman na, may kotse. Sa kapatid ko yun. Asa kapatid mo yan? Saan nyo pala lupain ito dito? Halo, sa inyo. Parte doon. Sa amin yun. Ito. Kamag-anak namin yun hanggang. Parang naghati-hati na sila. Lahat naman ito nakadikit-dikit na lupa. Puro magkakamag. Ano. Parang isa lang kung sinuno, isang maayos talaga nung araw. Hati-hati na lang. Wow, oh. Ito mo yung kit nila, pader, oh. May halaman din, oh. Diba, ang ganda panoorin, oh. Yes. Okay, nahingal na ako. Okay, standby muna tayo kasi kanina yung lugar na yan, ay vlog ko na yan. Nakikita nyo yan.